na-excite. Siguro medyo advantage lang namin. Medyo alam na namin yung mga konting galawan. Halimbawa, yung mga ganito, hindi na pangalaman namin, hindi na masyadong makakahiya. Ayan. Pero yung Hindi na nakakahiya. Hindi na masyado. Pero pa yung pagkatuto po, ayan, yung pagkatuto, gano'n pa rin kami ka-eager matuto. Sabi nga po ni Sir, ang aso pa isang school. Ayan, every time na kami sumasali, kami ay natututo. Ayan, so sobrang dami kong natutunan sa aso. Dito na din na-establish yung pagiging songwriter namin. Sa simula pa lang kasi, hindi namin masabi sa sarili namin na songwriter kami. Pero habang tumatagal, talaga po palang songwriter po kami. Yan, ngayon po. LJ? Pangalawang beses ko na po, grand finalist. Pero siguro sa lahat, pa rin yung pinaka medyo mahihain. Pero regarding sa song naman, para sa akin, depende pa rin talaga sa nag-judge. So, yung sa akin naman, ang ginawa ko lang is, I did my best sa song para maging kakaiba lang siya. Kakaiba yung atake, gano'n, and then si God na rin ang bahala. So, yun. Pero, yun, masaya ako. Kita-kita kami na. Ben, meron ka bang ibang game plan ngayon na pagsali mo? Ako po yung usual na ginagawa ko rin naman po. Kasi po, every time na sumasali po ako ng aso, excited po ako sa mga bagong experiences, mga matututunan. For me, yung aso is, katulad nga po na sabi ni Doc Mon, ay ano siya, parang eskwelahan, especially for songwriters. Yun po, yung constant learning process and then yung application po ng mga natututunan sa ASO. And then, for me po, ang pinaka-special na experience whenever I join songwriting contest, especially katulad ng sa ASO, yung preparation time po to write the song. Kasi I believe crucial po sa aming mga songwriters who are writing this kind of genre, yung prayer time po. I believe napakahirap pong sumulat ng praise song, worship song without asking for the generous guidance of the Lord. Yun po. Pwedeng gusto ko lang tanungin yung mga first time interpreters natin kung ano yung iniisip nila bago sila sumampa doon sa stage ng Grand Finals night. Dahil alam nyo, may isang magandang ito kwela total tapos na naman. May isang storya na isa sa mga interpreters natin, itago na lang natin sa pangalan Jojo Alihar. Nakausap ko bago magsimula yung show. Tapos sinabi ko, pare, handa ka na ba? Nasa Smart Araneta nun eh. Oo, alam mo, napakaraming tao hanggang doon sa may rafters, puno-puno yan, kako. So, kung sakasakali, kabisado mo na ba yung mga kanta mo na ano? Oo, walang problema. Mga kaibigan, first line, na-shuffle niya yung lyrics. Sana huwag mangyari sa inyo. Pero, very overwhelming yung audience ng ASOP eh. And I'm telling you now, nung unang nag-host kami ng event doon, nung makita ko, narinig ko nagtitilian yung mga tao, akala ko bed eh. Akala ko doon parang yung ano tawag doon? Parang background effect lang. Pero nung sinilip namin, talagang sila yun. Sila lahat yun. Ano ang ginawa ninyong preparation? Simulan natin kay Chelo. Kasama ka namin sa studio. Ngayon, we will be facing a bigger crowd. Ano ang preparation na pwede mong gawin kaya pagkaganyan? Yung preparation ko siguro as a singer, yung pakinggan mo ng pakinggan yung study mo. Kahit na ma-LSS ka na. Basta para kahit na magsawa ka na. Para masanay and wag makalimutan. Lalo na kung
So, kailangan talagang tutok dun sa... Kasi alam niyo kahit po sa iba, unlike the other competitions, pagka po kasi gusto nilang galawin yung kanta nila, pwede po nilang baguhin yan eh. Hindi namin pinipigilan basta ikagaganda ng kanta. So even the music during recordings, tama daw, makikwento, na nababago natin yung lyrics pati yung takbo ng areglo and all. Oo, kasi yung lyrics po niya, actually, ang daming matang dinadaanan. Executive producer, yung director, mata ko, talaga nililinis na gusto yung lyrics before yung actual final recording. Sa melody naman, of course, tinitingnan din po, i-review din, me as record producer, ang challenge sa akin kung paano ko i-increase ang winnability nitong kanta na to through the interpretation ng kanta by coaching. Tapos, of course, kailangan bantayan din, baka uso ngayon may issue ng plagiarism eh. Kaya dapat binabantayan din yung mga melody, baka may kapareho, baka may bigla magdemanda, alam. May isang kanta kaming pumasok noon, nakakatuwa, although yung lyrics po niya gospel, hindi naman umabot ng grand finals yun. Weekly pa lang, nagawa na natin ng paraan. Ang ganda na simula niya, parang ang dating, isipin niyo na lang ang melody niya started with, my morning stars to shine with teardrops in my eyes. Here I am alone, starting to realize. Biglang pagdating dun sa pre-chorus, kumalat kaya sana'y malaman mo, ako ay di nagbibiro. Sa puso ko'y walang katulad mo. Chorus niya, handog ng Pilipino sa mundo. Umabot doon, tapos yung koda niya, ikaw at ang SSS, balikat ng bayan. Ganun ang dating. Bago lang yung lyrics, pero ganun yung takbo. Remember? Tama. Ayun. Okay, di pa tayo kay Pletora. Kanina yung music niya, natutuwa ako eh. Parang action yung areglo, Dok. Nintay ko lumabas si Carto eh. Parang yung dami. Wala na forma yun. Action stuff. Action movie. So yun po, first time po namin mag-interpret ng ASOP final. So, yung preparation po namin sa final, syempre una-una po, lagi kami nag-prepare na magawa po namin yung best namin na mabibigay po namin yung expectation po ng composer po namin ni Brad Jeffrey Lim. And also, mabigay po namin yung the best namin kasi ito po ay isang kanta po para sa Diyos. Kaya always practice. Lagi po namin sinisigurado na mas magiging maayos po yung lahat sa finals, God willing, na magawa po namin yung lahat ng ikagaganda po dun sa kanta through performances po namin. So, ayun po. Dan Villano, alam mo, kasama, thank you Brad, thank you. Dan Villano, kasama ka namin sa ilang beses ka na namin napanood sa singing bee. Ang dami, sang katutak, sang katerbang kanta yung kinakanta mo doon at minememorya. Ganon din ba application na ina-apply mo dito? Oh. Ang sarap kong kausap. Di ba tayo kay Mark? Ano naman ang preparation na ginawa mo dito? Sa akin, siguro ganun din. Lahat naman kailangan memorize bago sumalang. So, kailangan focus ka lang dun sa lyrics mo and enjoy lang. Kasi pagka kabado, dun maraming error, maraming mali na nangyayari. So, ayun, kailangan focus lang and enjoy lang mo siya. Enjoy lang yung nakakinakanta. Ajes? Ay, tanong lang kay Mark. Di ba nagtawag ng pangalan ka rin? So, ano yung pagkakaiba ng singing doon sa music segment compared dito ngayon with ASO? Masyadong malayo. Kasi doon puro cover songs eh. So, lahat halos, alam mo na yun, palagi mo tinutugtog sa gigs. So, medyo okay lang sa'yo kahit ulit-ulit yun. Iba dito kasi ito talagang para sa'yo yung kanta. So, kailangan mong memorize lahat yung melody, yung lyrics niya. And of course, di pa rin siya dahil sa kanta siya ng Panginoon eh. Yun ang pagkakaiba niya doon sa tingin. Final question mo na lang. For all the finalists, magkakaroon sila ng sarili ng music video for each song or
reserve lang ba siya for the winners or something like that? Meron. Yun yung linay natin kanina. Okay. Pero meron pa rin talagang music videos na ilalabas sa bawat entries natin na siyang pagbabasihan ng isa pang category which I will mention later. Last question will be coming from you, Chair Rosalata of Manila Standard. And Yeah, hello. Follow up na lang po ito. Kanina I had an enriching conversation with Sir Juan. Follow up question na ito. Tanong namin ni Mills to. Yung first question, what can be said of the fact na it's an all-male finals game? So, apart from being a coincidence, ano yung pwede natin masabi doon? Tama ba? Wala pong babae talaga. Wala. Okay. And ako-composer. Pero I believe it's just mere coincidence. No? Pero baka kasi yung magtanong na member ng Gabriela. So, last year, babae na natin. Ako nagulat din ako as producer ng yung past 6 albums. Nagulat din ako eh. Pareho ko mukha silang lalaki lahat. Yun sigurado ako. Pero sigurado ako. nakadamit lang. Babae. Wala nga. Interesting. Pero merong iyakin na parang babae. May iyakin. May iyakin na parang babae. Or should we say, Sir Juan, konti lang yung sumali babae? 12 months to No. Actually, maraming sumaling babae. In fact, yung isa na lang, kahit nung huling month namin, nung October, lumaban sa monthly finals, medyo ang tight nung laban, hindi na talaga nakapasok. Yung misis nitong si Oliver Narag, nag-submit din ng kanta. Interesting din kung sila naglaban sa Grand Finals, malalaman sana kung nagkokopyahan yung mag-asawa o hindi nag-uusap habang Okay, I think at least it's a first na. This is the first time that we will be having all male composers. Okay. Halata kung sino mas makasalanan. Okay, second question, last question na lang. Kay Mark Carmen na lang, no? The question is, I wrote about you and siyempre may mga sarili ka ng songs, you cover tracks, and I believe pag nag-cover ka ng kanta, you have much control kung paano mo i-interpret yung atake. This time around, I think medyo bida dito yung composer. Now my question is, how much control do you have, and do you actually get to suggest kung paano atake mo? Actually, it's a collaboration po eh. They allowed me to sing my style. Nag-uusap po kami sa studio. So, which made me more comfortable singing the song. Kasi the first approach was medyo R&B yung pagkakakanta. Eh, hindi naman ganun yung way of singing ko. So, they allowed me to sing the way I sing. So, yeah. You know, Jessa Megabon here came in as a composer and also as an interpreter. And this is her second time to interpret a song sa Grand Finals night. Ang composer niya ay si Oliver Nara. Kayo ba't dalawa ay nag-usap ng strategy para dito dahil thinking na nakapasok na siya, nakapasok ka na din para mas tight yung laban? Sa amin po, wala naman po. Nabuo lang sa amin yung friendship talaga. Tsaka tiwala sa isa't isa. Ikaw, Jessa, nagbigay ka ba ng kahit na anong tips? Katulad po nung sinabi ko sa mga ilang interviews na feeling ko kasi itong awit na to ay hinanap ako. Parang gano'n. Parang hinanap yung mag-i-interpret sa kanya. So very fitting, nakaka-relate talaga ako dun sa kanta. So, tapos si Sir Oliver pa ay sobrang magalang dun sa artistic license mo din, ba? Kung paano gustong i-interpret, kung anong key mo gusto. So, hindi naman siya nag-i-impose ng ganyan. So, ayun po, mas same feeling, parang kahit pangatlong tungtong na sa Grand Finals, same feeling, nakakakaba pa rin, tapos challenging pa din kung paano mo i-interpret na syempre magugustuhan ng ating composer kasi siya yung nagsulat na hindi mo mamimix up yung words din kasi that's very important, I guess. Thank you.
Hinihintay na lang namin yung kanta na makakakita kay Anges Carrion. Anges Carrion, ano susunod? Last na talaga to. Last na po. From the vlogging community also, Arvin Yalo. Sir, ano po lang po kung magkakaroon po po ng live stream to accommodate everyone who wants to watch? May live stream daw ba, boss? That's one of the areas where we see an upside in terms of bringing this to a larger audience. Kasi nga may limitation kami dyan sa New Frontier. And I don't see that to be of any issue, primarily because ang live stream kasi problema dyan, copyright eh. This time around, we do have the copyright. So I think that's very, very possible. And in fact, we will put that as one of the plans. Very good. Sir, tanong ko lang din, sa mga entries na nagsubmit before na hindi nakakapasok, at when they, for example, fix and rearrange it, meron po bang pangyayari na nakapasok pa rin in succeeding years? During the year, meron mga entries na natalo. Tapos, written by a premier na composer. Naitago na lang natin sa pangalan. Boy Christopher. Oh. Ano siya natalo siya sa weekly. Tapos, monthly. Monthly ba yun? Inayos niya yung song niya based on sa recommendations ng mga judges. Sinabit niya uli. Nakapasok uli. And to make the long story short, siya yung naging grand winner for that year. Can you imagine? Talo na, nanalo pa. Kasi meron kaming producer's pick. So, nung umabot siya ng monthly, hindi nakapasok, yung producer's pick na episode namin, pumasok siya dahil kinukuha namin niya sa monthly na hindi yung mga pinalad. Was it the same song? It's the same song. Pinasok niya, mas inayos na yan lahat, sinabit niya, nanalo yun, umabot ng monthly, nung month na yun, nanalo siya. Pagdating ng grand finals, siya pa nag-uwi ng grand prize ng ₱500,000 pesos. So, ito yung natalo na, nanalo pa. And in as of history, as of TV history, I think siya pa yung may pinakamalaking premium na iuwi. Collectively. Dahil na umabot na, nadagdagan pa. In relation to that, meron po bang pagkakataon before, in the past 6 years or 7 years, na pinalad lang sa weekly finals, pero possible pa ba na pwedeng i-resubmit for the other years? Or nangyari po ba yun? At pinalad o hindi pa rin? Hindi ako sure. Pero wala namang rule na hindi mo po pwedeng i-resubmit ulit. No. Wala. Hindi yata. I think you have to submit a new song. Kasi nakapasok na yan eh. Naka-ano na yan eh. So, yun nga lang. May mga entries po kami na dapat sana kami mismo nangihinayang na hindi nakapasok. Pero gano'n talaga ikot ng mundo. May iba't ibang judges, iba't ibang taste. Hindi nga pinalad pumasok. Wala talagang choice kundi gumawa ulit. Dahil I think it's stipulated there sa pinirmahan nilang contract. Last question. Also, in addition, kaya yung mga iba, ang ginagawa, taas ang kamay, sino rito nag-submit ng more than one song? More than one song sa atin. Yung nag-submit lang para susubukan kung alin na. May dalawa? Kayong dalawa? Ika nga ni Tony Rosgaida, ang sabi nga niya, the more songs you submit, the more chances of winning. Parang ako lang yan. Last question. Mula sa monthly, mga nakapasok sa monthly finals na entry, meron po bang, marami po bang pagbabagong ginawa sa lyrics or sa arrangement of the melody para sa grand finals? Yes. Talaga nag-evolve yung kanta. From yung arrangement, yun ang siyempre bago yun eh, bagong approach sa arrangement. Yung lyrics, dumadaan sa tatlong mata yun eh. Yung melody, sa tatlong tenga rin.
Tapos, pag bago pa ang interpreter, panibagong ano na naman yun, panibagong analysis na naman ng kanta. I always say, mahirap mag-interpret ng original na kanta. Dahil kailangan balikan ng interpreter yung songwriting process, ano yung mga emotions na nag-drive doon sa composer para isulat itong kanta na to. And then as an interpreter, extract mo yung mga emotions na yun using your own style para maramdaman naman ang nakikinig. Yun ang pinakamahirap doon eh. So talagang pagbago yung interpreter at magaling interpreter, yung kanta, the final product, ibang-iba doon sa weekly. Kasi from yung raw song, dadaan na iba-ibang departments eh. Yung songwriting na screening, yung lyrics and melody, tapos yung arranger, meron din siyang input, creative input, yung interpreter, may panibagong creative input, tapos yung sound engineer, yung mixing engineer, may panibagong creative input. And all of those creative inputs, in-orchestrate naman ng record producer, at ng executive producer, at director din. So yung final output, nagugulat yung composer. Ganda pala ng kanta ko. Ganun na nangyayari. All of the albums, ganun talaga ang kinalabasan. And with that, we will now, I would like to tell you na ang ating pong grand prize or prizes at stake for our November 11 competition. For third prize, they will be given 100,000 pesos. Second prize winner gets 150,000. First prize winner, 250,000. Grand prize is 500,000 pesos. We also have 2 special awards. Of course, yung consolation prizes will be 20,000 pesos each. Ang special awards, one is 50,000 pesos for best interpreter. No pressure there, guys. And of course, ito pa, yung People's Choice Award, which the winner will be getting 50,000 pesos. Ladies and gentlemen, please watch yung criteria on how to win the People's Choice Award.